I want you to take me home, I'm falling. Love me long, I'm rolling. Losing control, body and soul. Mental for sure, I'm already. Hello guys! Welcome back to my channel. Pupunta kami ng Talipapa. So naglalakad lang, malapit lang. Tinutulay namin. Bibili daw ako ng ano, kare-kare. Bibili daw ako ng kare-kare. Sabay ko maglakad. Hindi ako maglakad namin. Ang nilalakaran namin. Pagpasok ng sagot eh. Ma-exercise. Magising yung mga galugan. Maali ang loob. Sarap masaan eh. Habang hindi mainit. Ito yung ano, sangkap ng kare-kare. Sa gulay, petchay, talong, sitaw. Ha? Puso na saging. Tayo ba? Malamay. Na po tayo, nandito na po tayo sa Talipapa. Dalawang peso lang. Na po. Ang magandang kare-kare. May porchop na lang. Natin kahit ano lang. Ano? Kahit ako palanggana. Ilan na piraso? Ilan ang kilo din? Kare-kare daw. Kare-kare. Tapos, ate, meron pang kare-kare mix. Lagyan natin ng talong. Talong. Sitaw. Okay. Petchay. Anong petchay? Tapos, puso na saging. Balik lang. Puso na saging.
Ini, wala nang haluto. Alam petchay? Walang petchay. Ano ba? Kung kaya niya. Atin ako. Kare mix. Pinakare wala. Atin mo kita. Okay. Kung saan ka petchay kita? Sino? Ito na. Aswete, aswete. Magi. Nabili ko na yung gagawing kare-kare. Pauwi na kami. Pero kung may madaanan kami nagtitinda ng saging, bibili pa ako. Nagutom yung kasama ko. Kakain muna daw siya ng arroz caldo. Arroz caldo. Caldo. Gutom siya. Naglakay. Kagilid siya. Tingnan natin. Okay, natapos na siyang kumain ng arroz caldo. We are going back home. Pero bibili pa kami ng saging. Kami ng saging. Kala ko ay pamat. Saging. Saging. Pabili ng saging. Pwede na rin eh. Malulot no kaya? Pamili mo. Ay, laton ganyan na. Mama, masarap po dyan. Okay, tapos na kami bumili ng saging. Finally, uuwi na. Pauwi na kami. Paglong dumay. What? Pauwi na. Yung anong level natin. Yung si Potpot, nag-deliver ng tubig. Ay, what? Wala pala kami peanut butter. Balik ka na nga ito kayo. Wala pala kami peanut butter. What? Bakit peanut? Dapat pala din yung ako. 9,299. Wala pala kaming peanut butter. Malapit na. Malapit na kami sa Merong Tete. Bang patang naman nila. Peanut butter. Ken. Sige.
ang bawang po. Wala tayong saan? Mag-Gcash lang. Finally, dito na kami sa aming place.
ang aking kare-kareng kapampangan. Kain na tayo.